Ano yan? Tambok ka. Gagawin kong bilao. Gagawa kasi si misis ko ng pansit malabon. Ito paglalagyan namin. Sobrang ben. Wala yun. Kunwari lang yun. Hindi naman napuputol. Pwede mo ba akong samahan, Andres? Hindi ko kasi alam kung saan yung bukid nun. Bukid nun. Malayo yun. Nasa Tarlac tayo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Budol pa ating abono yun, ayak. Ano pa yan? Lakay mo lahat ng binunggon eh. Bunga ka din eh. Diskit ko, jagong ko. Andres, Bakit? nakita mo ba si Baak? Bakit? May sasabihin lang sana ako sa kanya. Bakit? Basta, akin na lang yun. Bakit nga ni? Magpapaalam lang sana ako sa kanya. At bakit? Babalik na kasi ako sa trabaho. O bakit naman? Kailangan ko kasing magtrabaho. Hala, bakit? Puro ka naman, bakit Andres? Ipalo ko sa'yo yung hawak mo eh. Bakit naman nagpapalo? Isa pang bakit mo Andres, aalis ako dito. Bakit ka naalis? Dito ka muna. Hintay mo si Baka. Pupunta ba siya dito Andres? Hindi ko alam. Baby. Anong oras siya pupunta? Depende sa oras. Ano ba yung ginagawa mo Andres? Nagkakayas. Alam ko nagkakayas ka. Ang sabi ko, ano yung gagawin mo? Liwanagin mo kasi. Ito? Gagawin kong bilao. Gagawa kasi si misis ko ng pansit malabon. Ito paglalagyan namin. Ayan, di ba? Sobrang ben. Wala yun. Kunwari lang yun. Hindi naman napuputol. Bakit? Marunong ka bang gumawa ng bilao? Oo bilao lang, di ko pa kaya. Kakagawa nga ako ng tao eh. Uy, buo na. Yung pangarami mo naman, harami ito. Yung malmali mo eh. Ilo. Gusto ditura na ito. Ano yan? Tambok ka. Okay, maramid mo eh. Hoy! Anong ginagawa mo dito? Bibili ka ba? Bakit sino ka? Kasla ka la, alya ka sumulsulpot to. Anong alalya?
sa akong Diyosa. Ako si Panyang. Eh, ikaw? Diyosa nga. Diyosa ti kabayogan akong lam. Pwede na ti araramidong ti kubo ni Baak. Pagibiyangan ko ma. Kaniba ka atoy. Mga kanyam. Kamadjay. Sit ka. Makabangsit ka mo. Isla ka mo nabangno. Padata lang mat nga na ang dog do. At least siya, mukha aklat na nga na banglo. Kasi ka, wala ka digdigos mo. Isla ka lang na kang angdod. Umalis ka man lang tuyain. Nakasursurdo ka. Mangpirdi ka lang ti aldaw ko. Hoy, for your information, tatayak pa dito eh. Kasi ti umalis ah. Song-song po mo lang ito, papanahon pa yadi mo. Unat toy. Tsaka, hindi ka meet up ko toy. Paki-meet up ka, ito'y pay. Dan sa mutmut talong mo. Ah, talaga ba? Bigsulok ka mula aga mo to. Ay, may nga pagtambay dito, yung nape-press ko. Pay naguyong ka nga babae. Kahit mga tabyo kong tabaro kong mau. Galas mo tangiwa man. Babae at tabyugan na. Kasi kapit itabyugan kita, tinabyugan taan. Pupunta kaya si Baak dito? Baka malate ako sa trabaho. Ay nako, wag mo na siyang hintayin. Baka hindi siya pumunta. Gusto ko siya makita bago ako bumalik sa trabaho. Gusto mo pala siyang makita eh. Bakit di mo puntahan sa bahay nila? Pumunta ako dun kanina. Wala naman siya. Ay, baka pumunta siya sa bukid. Ano naman gagawin niya dun? Kukuha siya ng karami. Gagawin daw niyang kwan, uong. Ano yung uong, Andres? Uong lang, di mo pa alam. Kabote. Mushroom. In English. Pwede bang gawin yon yung dayame? Pwedeng pwede. Pwede nga yung kwan eh, tahon ng saging. Ay, anong oras na oh? Kanina pa tayo nag-uusap, hindi pa dumating si Baak. Ay nako. Puntahan mo na kasi sa bukid. Pwede mo ba akong samahan, Andres? Hindi ko kasi alam kung saan yung bukid nun. Bukid nun. Malayo yun. Nasa Tarlac tayo. Ang sabi ko, bukid nun. Bukid ni Baak. Kala ko kasi bukid nun. Madali lang hanapin yung lupa ni Baak. Basta may naamoy kang amag. Yun na yun. Lupa na ni Baak yun. Ano na naman yung amag, Andres? Ang amag, parang si Baak. Amaga na yun. Sa babaak yun kasi ay. Ah, ganun ba yon? Now I know. Amag means Baak. Yes, that's true. I mean it from the bottom of my heart.